52 anyos na lasing na ama sa Urdaneta City, Pangasinan, ipinadampot ng anak sa Barangay Tanod. Pero ama namatay matapos namanong pagbubugbugin sa loob ng Barangay Hall. May live report si Russell Simorio. Russell? CJ, kalunos-lunos ang sinapit ng 52 anyos na biktima matapos ng pagbubugbugin ang nasa likod ng krimen, ang Barangay Tanod na dumampot sa kanya. Sa kuhang larawan ng pamilya ng 52 anyos na biktima na si Sunny Boy Fulgencio, makikita ang tindi ng tinamong pasa sa katawan matapos sumunong paghahampasin ng batuta ng Barangay Tanod sa Barangay Dilan Paurido, Urdaneta City, Pangasinan. Namatay sa kanilang bahay ang biktima matapos tumanggi na dalhin siya sa ospital. Kwento ng anak ng biktima, ipinadampot nila sa Barangay Tanod ang kanilang ama na lasing at maingay, pero nagulat na lang sila nang bugbugin daw ng tanod ang biktima sa loob mismo ng Barangay Hall. Dapat hindi po nila binugbog, kumbaga pinatulog na lang po sana nila. Hindi po ganun sana kagrabe. Hindi po siya mamamatay ng sa sakit po, kumbaga doon po talaga sa tinaso po. Ayon sa pamunuan ng barangay, posibleng nainis ang tanod dahil halos magwala ang biktima sa sobrang kalasingan. May dati na rin daw alitan ng biktima at suspect. Kaya kinausap namin, ba't mo naman ginawa yun? Ganun nga pa. Siyempre, ngayon talagang tatanggalin po natin. Bakit naman po ganun ginawa nila sa magulang, sa father ko? Kumbaga, makulong po. Hustisya po dapat ang kailangan ng papa ko po. Hinihintay ng pulisyang warrant of arrest para arestuhin ang suspect na sinampahan na ng kaukulang kaso. Sa part naman po ng pulis na i-file na natin yung kaso. So definitely it will go the preliminary investigation which is already in the hands of the right office, right agency. CJ, tinanggal na sa serbisyo bilang Barangay Tanod ang suspect. Tinanong natin kanina si Chairman kung may kuha ba sila ng CCTV na makatutulong sa investigasyon. Pero ayon sa pamunuan ng barangay, sira ang mga CCTV na naka-install doon nga sa paligid ng Barangay Hall. At inabisuhan din ang iba pang Barangay Tanod na magpatupad ng maximum tolerance sa mga residente na dinadala sa mga barangay. CJ. Russell, nasaan ngayon yung Barangay Tanod? CJ, nagpunta tayo kanina doon sa barangay at tinanong natin si Chairman. Ayon sa kanya, nandun lang siya sa bahay pero hinihintay nga ng pulisya yung warrant of arrest para madakip na itong suspect na ito. Hindi naman siya tumakas, CJ. Okay. Maraming salamat, Russell Simorio.